Mabuhay kabayan at welcome to my channel, Kabayan Family. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin kung magkano ang kinikita ng mga Filipino YouTubers sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. But before that, kung bago ka lang sa channel na to, ay don't forget to hit the like button, comment down below for any suggestions, share this video at ang pinaka-importante ay to click the notification bell button para lagi kang updated sa latest videos. Hello kabayan! Ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Ka Farmer. Sumali si Ka Farmer sa YouTube noong September 13, 2019. At sa ngayon mga kabayan ay meron na siyang 449 video uploads, 151,000 subscribers, 25,906,186 video views, countries Philippines, channel type is not indicated. Titingnan naman po natin ngayon mga kabayan ang Social Blade ranking ni Ka Farmer kung saan siya po ay nasa 52,178. Nasa 163,480 naman po ang kanyang subscriber ranking. Nasa 196,001 po ang kanyang video views ranking. Ang country rank niya po sa Philippines ay nasa 1,533 at channel type rank po is not indicated. Dumako naman po tayo mga kabayan sa subscribers for the last 30 days ni Ka Farmer kung saan po siya ay nagkaroon ng 7,000 new subscribers for the last 30 days. Mas mababa po ito ng 46.2% kumpara sa nakarang 30 days mga kabayan. At ang kanyang total subscribers weekly naman po ay noong April 11, 2020 hanggang April 17, 2020, si Ka Farmer ay nagkaroon ng 5,391 new subscribers, habang noong May 11, 2020 hanggang May 17, 2020, si Ka Farmer ay nakakuha ng 11,600 new subscribers. Ito pong 11,600 new subscribers mga kabayan ay ang kanyang pinakamaraming nakuhang subscribers sa kanyang YouTube history. At ang kanyang total subscribers weekly recently naman po mga kabayan ay nitong February 1, 2021 hanggang February 7, 2021, si Ka Farmer ay nakakuha ng 1,000 new subscribers. Makikita naman po natin ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Ka Farmer. Mabalikan po natin yan. Pag-usapan muna natin ang video views for the last 30 days ni Ka Farmer kung saan po siya ay nagkaroon ng 3.301 million video views for the last 30 days mga kabayan. Mas mataas po ito ng 1.5% kumpara sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total video views weekly naman po mga kabayan ay noong April 11, 2020 hanggang April 17, 2020, si Ka Farmer ay nagkaroon ng 294,161 video views, habang noong August 10, 2020 hanggang August 16, 2020, si Ka Farmer ay nagkaroon ng 985,685 video views. Ito pong 985,685 video views po mga kabayan ay ang kanyang pinakamaraming nakuhang video views sa kanyang YouTube history. Samantalang ang kanyang total video views weekly recently naman po mga kabayan ay nitong February 1, 2021 hanggang February 7, 2021, si Ka Farmer ay nagkaroon ng 705,586 video views. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang daily average new subscribers count ni Ka Farmer sa loob ng 30 days kung saan po siya ay nagkaroon ng 234 daily average subscribers. At ang kanyang weekly average new subscribers count naman po for the last 30 days ay nasa 1.63k. Ibig mo sabihin nito mga kabayan, every week for the last 30 days, si Ka Farmer ay nagkaroon ng 1.63k new subscribers. So mga kabayan, pag-usapan naman natin ngayon ang estimated age and gender ng mga nanonood sa mga videos ni Ka Farmer. So makikita po natin mga kabayan na karamihan
ng mga nanonood sa mga videos ni Ka Farmer ay nasa 18 years old hanggang 24 years old, kung saan po nasa 17.8% po ang female habang nasa 15.9% po ang male. Sinusundan naman po ito ng 25 years old hanggang 34 years old, kung saan po nasa 14.4% ang female habang nasa 16.3 naman ang male. So, pag-usapan naman po natin ang estimated audience geography ng mga nanonood sa mga videos ni Ka Farmer. Mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood ay nasa bansang Indonesia, 10%, USA, 10%, India, 5%, Philippines, 3%, Canada, 2%, Italy, 2%, Kenya, 2%, United Kingdom, 2%, Malaysia, 2%, at others po ay nasa 62%. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang video ni Ka Farmer sa YouTube na nagkaroon ng pinakamaraming video views. At ito nga po ay na-upload noong March 9, 2020. At ang pamagat ng video na to ay paano pa lutungin ang balat ng lechon. So, nagkaroon po ito ng 1.5 million views. Nakakuha po ito ng 90.1 ratings at nagkaroon po ito ng 2,000 comments. Ang estimated earnings ng video ni Ka Farmer sa YouTube na merong pinakamaraming nakuhang video views, mga kabayan, ay nasa $754 hanggang $6,000. So mga kabayan, i-convert po natin yan sa Philippine peso. $754 times 48 is equals to 36,192 pesos. Ang 36,192 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni Ka Farmer sa kanyang YouTube video na merong pinakamaraming nakuhang video views. At $6,000 times 48 is equals to 288,000 pesos. Ang 288,000 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamalaki na kinita ni Ka Farmer sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuhang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Ka Farmer sa YouTube, kung saan makikita po natin na nasa $825 hanggang $13,200 po ang estimated monthly earnings ni Ka Farmer sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $825 times 48 is equals to 39,600 pesos. Ang 39,600 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Ka Farmer buwan-buwan sa YouTube. At $13,200 times 48 is equals to 633,600 pesos. Ang 633,600 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Ka Farmer buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Ka Farmer sa YouTube in Philippine peso ay nasa 39,600 pesos hanggang 633,600 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon, mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Ka Farmer sa YouTube, kung saan makikita po natin ay ito ay nasa $9,900 hanggang $158,400 po ang estimated yearly earnings ni Ka Farmer sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $9,900 times 48 is equals to 475,200 pesos. Ang 475,200 pesos po, mga kabayan, ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita o kikitain ni Ka Farmer taon-taon sa YouTube. At $158,400 times 48 is equals to 7,603,200 pesos.
Ang 7,603,200 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita o kikitain ni Ka-Farmer taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated yearly earnings ni Ka-Farmer sa YouTube in Philippine peso ay nasa 475,200 pesos hanggang 7,603,200 pesos. At dyan na po nagtatapos ang video natin for today. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, don't forget to click the like icon, comment below for any suggestions, share this video, and don't forget to subscribe and click the notification bell icon para lagi ka updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!